Magkano nga ba ang mga camera dito sa SimCity? Especially yung FX6, FX3, Sony a7 IV, a7 IV, Canon R6 Mark II, mga Nikon cameras at ilan pang mga accessories. Naku, magugulat ka dito kasi napakamura talaga. Well, mahal pa rin sila kasi yun naman talaga ang mga presyo nila. Pero kung i-compare mo ang price nila dito sa Pilipinas, grabe, ang layo talaga. Now, kung gusto mong malaman, panoorin mo lang ito dahil sa video na ito, sasabihin ko sa iyo ang eksaktong price nila dito sa SimCity, Hong Kong. First disclaimer lang ha, ang price na babanggitin ko sa inyo ay tunay at eksakto by the time of this recording. Ang video na ito ay kinuna namin nito lang June 1, 2026. So kung napapanood mo to at medyo luma na, pwedeng hindi na to accurate. Remember, gaya nga ng sinasabi nila palagi, pagdating sa mga presyo, prices may change without prior notice. So i-expect mo na yan pagpunta mo dito. Maraming mga camera store dito sa SimCity, as in sobrang dami talaga. If napanood nyo nga yung last video ko, isa itong building na puro camera related yung mga binibenta. Dinadayo talaga to ng mga mahihilig sa camera at laging ang dami ng tao. Blockbuster talaga dito. At para malaman natin kung magkano yung mga camera na binibenta nila dito, eto na, hindi ko na pahabain. Unahin na natin itong pinakamahal. Mahal naman talaga siya kasi FX6 yan Masasabi ng sumakses pag meron ka niyan. Ang presyo niya ay 37,600 Hong Kong dollars. Pero wait lang, bago tayo gumawa ng computation, mag-iikot-ikot pa ako. And guys, magkakaiba ang presyo nila. Paglipat ko nga sa isang shop, ang FX6 nila ay 36,300. So post muna kayo dito if gusto nyong mag-compute kasi mag-move on na kagad tayo. Pangmundo na kasi ng halimaw yung camera na yan So dito muna tayo sa pangmundo ng mga tao. Let's go to Sony FX3A. Medyo semi-halimaw ka na dito. Ang presyo niya sa una naming napagtanungan ay 21,500 Hong Kong dollars. Teka, lipat muna tayo sa ibang shop. Mas malaki ang nabawas. Kaya naging 21,300. O diba? Parang palengke lang no? Pero wait, there's more. Isang shop pa ang nag-offer ng FX3 sa halagang 21,250. And guys, brand new itong pinag-uusapan natin Wala akong pinagtanungan dito na second hand ang offer. At kung iniisip nyo na baka may issue kaya mura, no, legit siya guys. At saka i-check naman nila yan sa harapan mo mismo para ikaw mismo ang magpatunay. Bubuksan talaga nila yung box para sa'yo. And don't worry, by the end of this video, sasabihin ko sa inyo kung aling shop dito ang nakita namin na pinakamababang mag-offer talaga. Kaya kung interesado ka, tuloy-tuloy lang sa panonood at kung bago ka pa lang sa channel ko, baka naman pwede makahingi ng like and subscribe at pakihit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Ngayon lumipat muna tayo sa isa sa pinaka-latest na camera as of this moment, ang a7 IV. Marami naghahanap nito and dito ako na mismo magko-compute para di nyo na kailangan mag-post ng video at i-check sa calculator. So ang a7 IV dito sa una naming napagtanungan ay 16,300. Uy, mura na ba? Huwag ka mag-alala, ihahanap ko pa kayo ng mas mura. Syempre, Pilipino tayo alam mo yon. Sunod na nagpresyo ng a7 IV ay 15,750. Grabe. Uy, baka mabash na ako dito kasi tanong ako ng tanong sa kanila, hindi naman ako bibili. Well, don't worry. Bumili rin ako pero hindi to sa akin. Wala pa kasi akong pera pero malay mo pagbalik ko dito sa susunod, yung pang sa akin na talaga ang bibilin ko. Sa ngayon kasi nagpasabay lang bumili yung tropa ko. Kaya binili ko tong a7 IV. And guys, Pilipino tayo. Tumawad pa ako after this. And nakuha ko lamang ang a7 IV sa halagang 15,700. O, diba? Ngayon tayong mag-compute. Another disclaimer ang palitan ng dollars ay pabago-bago kada oras. And by the time of this recording, ang Hong Kong dollars ay 7.89 pesos based sa Google. Pero iba-iba sa actual I-consider natin as 8 pesos ang palitan. Kasi yun din naman ang conversion nila nung bumili kami dito. Kaya yung $15,700 times 8 is 125,600 pesos. And check nyo tong presyo ng a7 IV dito sa mga mall sa Pilipinas. Let that sink in mga ka-shooter. Grabe ang mura Pero balikan muna natin tong FX3 kanina kasi hindi ko kayo nabigyan ng computation. Ito ang presyo niya sa Pilipinas at ito ang presyo niya sa Hong Kong.
Grabe, ang lala no? Pero teka, may catch pa. Kasi magbabago pa yan, depende sa payment method mo. Kung Hong Kong credit card ang gamit mo, meron siyang additional na 2%. At kung credit card mo naman ay pang Pilipinas, ang additional niya ay plus 2.5%. Kayo na mag-compute, but sometimes dun ka talaga mapapamahal kasi iba't iba yung computation ng mga credit card companies. Meron din mas mahal ang Mastercard kesa sa Visa. Anyway, masyadong komplikado pero mas okay kung cash mo talaga siyang bibilhin. Now let's move on to A7 IV. Una kong napagtanungan is 12,400. Again, di tayo papayag na walang mas mababa pa kesa dito. So next offer is 11,850. O kung sa peso at i-convert natin based sa conversion na ginawa natin kanina, this is around 94,800. Check nyo rin yung SRP sa Pilipinas para ma-compare nyo. Next camera, A7S III, 16,500 Hong Kong dollars or around 132,000 pesos. Now, lipat tayo sa Canon. Baka naman magtampo kasi yung mga Canon user. Isa ito sa pinasabay din ng tropa ko, kaya bumili rin ako. Yaman yarn! Ito ang Canon R6 Mark II. Mula sa presyo na 10,500, natawaran ko pa siya down to 10,400. Pag kinonvert mo to, around 82,000 pesos. And kung cash yung payment mo, wala nang additional. Kaya if pupunta ka dito at bibili ka talaga, mag-ready ka na ng cash. If gusto mo talagang makuha ng sobrang mura. Para mapatunayan na legit talaga, chinek din nila kung may dead pixel o wala. At kung duda ka talaga, ipapakita pa nila sa'yo kung ilang shutter count yung unit. Nung ma-check as in fresh na fresh talaga. So habang pinapanood nyo na chinecheck pa yung camera na yan, let's move on to another camera. Try natin itong Canon R8. Ang presyo niya dito sa Hong Kong ay 7,750. So pag kinonvert natin yan into peso, it will cost you around 62,000. Ang SRP niya based sa source ko na nakita dito sa Henry's as of today is 93,998. Ngayon balik muna tayo sa Sony at simulan natin sa Sony A6700. Ang presyo niya dito sa Hong Kong ay 7,700. Kung sa peso, it will cost you around 61,600. And sa Pilipinas, based sa source ko na Henry's, ang presyo niya as of today is 79,999. Ang sunod naman ay itong Sony ZV-E10 Mark II. Ang presyo niya dito sa Hong Kong ay 5,600. Kapag kinonvert natin, it will cost you around 44,800. And sa Pilipinas, based sa Henry's pa rin na source ko ay 57,999. Uy, baka naman magtampo yung mga Nikon user natin dyan. Ito ang price for Nikon. Simulan natin sa Nikon Z6 II. Dito sa Hong Kong, 7,800. At kung sa peso naman natin, 62,400. At dito ako medyo nagtaka at hindi na ako ngayon sigurado kasi sobrang baba niya kung totoo man itong nasa listahan ko. Kasi ang SRP niya dito sa Henry's ay 147,900 and I don't know kung totoo ba talaga ito. And kung titignan nyo yung listahan na yung mismong seller sa Hong Kong ang nagsulat, medyo parang hindi ko naiintindihan. Nakalagay kasi dito is 7,800 ba yun? Well, sabihin na natin 800 nga. Still, masyado pa rin siyang mababa kung ang pagbabasehan natin ay ang SRP na 147,000 kasi halos doble ang ibinaba niya. Ngayon wala na akong way para ma-verify kung totoo nga ba talaga to or baka nagkamali lang. Iniisip ko nga baka 71,000 kaya yun, pero hindi talaga pa pwede kasi kalahating milyon yun ha. Guys, paki-confirm din, ayaw ko kasing magbigay ng mga maling information, pero ito talaga yung binigay nila sa akin. Feel free to verify kasi sobrang nakakalula yung ibinaba niya eh. Speaking of nakakalula, meron pang isa, eto Nikon din, ang Nikon ZF. Dito sa Hong Kong, ang presyo na isinulat ng seller is 9,750 or kung sa peso, 78,000. Pero ang price niya sa SRP based sa source ko na Nikon Philippines, matecheck nyo yan sa Facebook page nila, ang nakasulat dito is 133,900. And ito rin yung listahan na sinulat ng seller. Hindi ko maintindihan kung 9 ba talaga yung nakalagay sa unahan or I don't know, check nyo na rin. Dito na nga ako medyo napapaisip na hindi kaya mura lang talaga ang Nikon dito? Kung sino man yung nasa Hong Kong dyan, sa mga nanonood at may access kayo dito sa SimCity, share nyo naman kung totoo. And guys, marami pa sana akong gustong i-price reveal sa inyo, kaya lang hindi na talaga kaya.
Last week, nagpost ako sa Facebook na kung may gusto kayong malamang mga presyo ng mga gears dito sa SimCity, comment down below at itatanong ko to sa kanila. Maraming nag-comment, lalo na yung mga price ng mga lenses, and sobrang dami guys. Salamat sa mga nag-comment ha. However, hindi siya naging ganun kadali. As much as gusto ko na ibigay sa inyo lahat ng mga presyo, hindi pala talaga kaya. Alam to ng mga pumupunta sa SimCity. May ilan kasi dito ang mga seller na medyo masungit. Alam mo na yon, iba kasi yung culture nila sa atin. And buti na nga lang meron akong binili, kaya siguro napagbigyan din ako na mabigyan ng copy ng ilang mga presyo ng gears nila. At ang shop na nakita namin na mas mura talaga na nagbigay ng mga prices ay ang Galaxy. Matatagpuan sa second floor ng SimCity. Medyo mahirap nga lang kasi sobrang daming tao that time. Hindi ko alam pero baka ito talaga yung pinakakilala at pinakadinadayo dito. Kasi kita rin naman namin sa presyo, sila talaga yung nag-o-offer ng mababa. Kaya both A7 V at Canon R6 Mark II ay dito na namin binili. Ang daming nag-chat sa akin para magpasabay na magpabili rin sila pero hindi talaga kaya. Kasi ang totoo, wala ako sa Hong Kong that day. Asawa ko lang ang nagtanong-tanong dyan. Kaya ngayon, alam na natin ang presyo kaya shoutout talaga sa asawa ko. So suggestion lang sa inyo guys, if dumating ang araw na kailangan yung bumili ng mga bagong camera or kailangan yung mag-upgrade at nabalitaan nyo na pupunta sa Hong Kong yung tropa nyo, magpasabay na kayo ang bumili ng mga gears na kailangan nyo. O kaya magbakasyon na kayo sa Hong Kong tapos isabay nyo na rin yung pagbili ng camera. Pero isang disadvantage ng pagbili ng mga gears dito is wala kayong warranty pag uwi nyo sa Pilipinas. Because this is considered as gray unit. Ang warranty niya ay nasa Hong Kong. Pero di naman yung talaga issue. Kung gusto mong malaman kung ano yung pagkakaiba ng gray unit sa mga camera na mabibili dito sa Pilipinas, meron akong content about dito. Check nyo lang, i-click nyo sa pinaka-end ng video na to at makikita nyo. At kung hindi nyo makita, isusulat ko na lang dito sa description sa baba yung link. So ayun, sana may napulot kayo sa content na to. At again, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!